Isang magandang araw mga kaibigan! Narito na naman po si Shen Shen TV na magbabahagi sa inyo tungkol sa kwento ng pag-ibig. Pero kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, like lang po ng ating video, pakiclick na rin ang subscribe button, at ganun din ang bell icon para lagi kayong updated sa mga paparating ko pang mga uploads. Ang ikatlong kabanata Guess what? Coming to Manila, excited na tanong sa kanya ni Cassie. Empress Alexandra will be here on a couple of week Jacob. Isang Italy-based luxury yachts ang tinutukoy nito. Dahil travel and tour ang line of business ni Cassie, ay updated ito sa ganon. Ang akala ko ba, babalik na sa Europe ang EA pagkatapos ng Macau stopover. Hindi ordinaryong yate ang Empress Alexandra. Floating and wandering casino ang taguri sa malaking yate. Ayaw mo nun? Sa halip na next year pa natin masasakyan ng EA, next week na. Paano nag-decide daw ang managing board na ituloy ang Southeast Asia tour ng yate? Hagang Hong Kong, Manila at Malaysia. Aren't you excited, Jacob? Of course I am. Ang tagal nating hinintay ito He replied, hindi nila ito hinintay para maging guest sila sa yate. Negosyo ang dahilan kaya gusto nilang makasakay roon. Si Luciano Rossi, ang napakayamang Pilipino-Italian businessman, ay sa kasino ng EA naglalagi. Target niya noong himukin para mag-invest sa kanilang brewery. Galanting mamumuhunan si Luciano at kapag ka nakuha niyang investment pledge nito, dagdag siguridad yon sa kanilang katayuan. Sa merkado ng Amigo Real Brewery, pwede na silang hindi magpakasal ni kasi kapag ka nagkaganon. Pero hindi ganon kadaling makadil si Luciano. May policy umano ang tusong negosyante na sa poker table lang ito nakikiharap sa mga gustong makipagnegosasyon dito. Kung matatalo mo ito sa sugal, mas madali ka nitong matatandaan. May masamang reputasyon din ito na ang gusto'y bayad minsan ay ang kasamang babae ng kalaban nito sa sugal, bilang kapalit ng deal o pabor na kailangan. May reservation na ako for two. Who said, you are coming with me, kasi Putol niya sa sinasabi nito. Hindi bagay sa iyo ang EA. Minsan na siyang nakasakay sa pamosong floating casino na yon kaya masasabi niyang hindi nararapat makita na isang babae ang nagaganap sa transaksyon doon. Kahit masabihin glamuroso ang nasabing yate, na totoo naman, hindi pa rin maitatago ang sofistikadang anyo nito na ang katotohanang pugad yon ng kasalanan. Jacob, sining mangutan siya ng nobyo? Alam mo ba kung magkano ibinayad ko? I'll pay you back. Basta hindi ka isasama. That's fine lady. Tila nakakatandang kapatid na saad niya. Unfair. Maktol pa rin ito. Bakit yung asawa ni Senator Bautista? Nagbook rin ng tiket. Correction. Mistress yon at hindi asawa. You are a woman of dignity, Cassie. Hindi ko naman sinasabing mawawalan ka ng dignidad sa pagsakay mo ng floating casino na yon. It's just that. Okay, okay. I got it. Peke ang pagsuko nito. May word policy ang yate. Everybody on board shall have a partner regardless of the sexual preference of the passenger. Nakangiting paalala nito sa nabasang tuntunin. Inilagda ang tungtuning iyon para mamatay ang isyong nagiging sex din na umano ang Empress Alexandra. Kung lovers in pair nga naman, ang mga pasahero, wala nang dahilan ang mga kritiko para patuloy na ipetisyon ang floating casino. No problem. Nagkalat ang escort service. Pangako, magbibihib ako. I won't flirt with my escort. Nagisip isip muna ang nobya bago sumagot. Parang tinitimbang pa nito kung makatotohanan ang binitiwan niyang pangako. Sige na nga, pumapayag na ako. Pero sa isang kondisyon, ako ang maghahanap ng disenteng escort para sa'yo. Mamaya na yan may STD pang pa makuha mo. Madamay pa ako. Do we have a deal? Deal. Naiiling niyang pahayag. Kung bibigyan ng pagkakataong pumili ng isa pang kapatid, si Jacob. Mangunguna sa listahan si Cassie. Charge everything to me. Bahala na kayong mag-usap ni Sonya. Okay, sagot nito. Mag-isang hinarap ni Audrey. Ang baong pananghalian. Malamig na kanin, ginisang delatang corn beef at meatloaf. Dito na rin niya kinakain sa pantry ng opisina ang kanyang pack lunch. Hindi bale, ilang araw na lang naman at matatapos na nila ni Jello ang proyekto. Hey, mag-isa kang kumakain? We're sure. We're sure, partner? Otomatikong nagreregudon ang kanyang puso. Pagkarinig sa baritoning tinig na yon, walang iba kundi kay Jacob. Ngayon lang ito sumulpot sa opisina. Nako, sa Yellow Cab maglalan si Jello, sir. Pang isang linggong budget ang magagastos ko doon. Kain tayo. Pabalat bunga nga niyang paanyaya. Alam naman niyang hindi sasalo sa kanya si Jacob. Maaaring sumalo ito sa kanya kung may balik itong tumakbo sa eleksyon para magpapogi. Gutom ako. Tagagaling ko lang sa meeting. Oo naman. Sakto. Kaumbis ako pa lamang. Kumakain ka ba nito? Tignan lang natin. Saglit lang. San ba dito nakalagay ang mga eating utensil, sir? Dagdag ni Audrey at binuklat ang pinakamalapit na drawer para magmukhang makatotohanan ang paanyaya. Never mind. Makikitsubo lang naman ako eh. Walang paalam nitong kinuha ang ginamit niyang kutsara at yon ang ipinangsubo sa kinuhang pagkain sa kanyang lunchbox. Hindi siya nakahuma kaagad sa ginawa nito. Sir, Nagamit ko na ang kutsarang yan. Alam ko, tugon nito habang umunguya. Kung worried ka na, na baka may sakit ako. Sa drawer na yon nakalagay ang mga utensil. Ah, hindi naman sa ganon. Depensa niya. Siya ba? Ang nag gayong isinubo nga nito ang gamit niyang kutsara. Ipinagpatuloy niya ang pagkain. Humirit pa ng isang subo si Jacob na pinagbigyan naman niya. Nagtataka siya kung bakit magaan na kaagad ang loob niya sa binata, gayong ilang araw pa lamang niya itong nakikilala. At mas nahihirapan siyang ipaliwanag ang tungkol sa kakaibang kaba niyang nararamdaman kapag ka nagtatama ang mga paningin nila. Ano kayang iniisip ni Jacob? Noong hindi sinasadya niyang mapanood ang modest kissing Towid kasi. Cassie. Speaking of kiss, parang nahalikan na rin niya ngayon ang binata dahil natikman niya ang kutsarang sumayad mismo sa labi nito. Ang laswa ng iniisip mo, Audrey. Si Tanya sa sarili. Sige, thank you. Kumain ka pa para tumaba, ba ka naman? Ani ni Jayco bago tumalikod at muling lumabas ng opisina. Aba, pinakain mo na nga't lahat lalaiting ka pa sa bandang huli. What's that his way of flirting? Kaya naman pala ganun na lang kasigurista ang paghahanap ng lady escort para sa nobyo itong si Cassie. No wonder. Mukhang wala pang alam si Jacob na siya ang magiging escort nito sa floating casino. Nagkausap na sila ni Cassie tungkol sa balak niyang pag escort kay Jacob. Nung una ay ayaw nitong tanggapin ang alok niya. Napapayag lang niya ang babae na magsinungaling siya sa pangalawang beses na gagampanan ang ganong trabaho. Ipinagtapat niya yon. Ang totoong dahilan kung bakit kailangan niya ng malaking pera. Nagpresinta pa nga ang dalaga na ibibigay niya ang advance payment at ang kalahati ng 100,000. Napayak sa sobrang tuwa si Audrey habang buhay niyang tatanawing utang na loob kay kasi ang ginawa nitong kabaitan. Ininiretso niya ang pera sa ospital. Bukas, ay naka-schedule ng operahan ang Kuya Albert niya. Wala namang kakaibang instruction si Kasi. Ang bilin lamang nito ay gawin mo lahat ang trabaho mo. Ang importante sa amin na si Jacob ay agenda sa pagsakay sa yate. At kapag ka may nakilala kang Erika Mundehar aboard EA, bantayan mo si Jacob for me. Huwag mong papayagang maglapit sa boyfriend ko. Ang pangit na babaeng yon. Gusto sana niyang itanong kung paano. At sakaling hilingin ni Jacob na may mangyari sa kanila. Pero nakahiyaan na lamang dahil baka sabihin pa ni Cassie na masyado siyang asyumera para pagnasahan si Jacob. Mula sa Maynila ay sasamahan ni Cassie hanggang Victoria Harbor sa Hong Kong. Doon nakadaong ang Empress Alexandra. Sagot nito ang lahat ng gastos Including airfare. Pahihiramin pa umano siya ng cocktail dress para hindi siya nakakahiya. Ayon kay Cassie, pagdating na lamang doon nila sasabihin kay Jacob ang tungkol sa kanya. Baka raw kasi hindi ito pumayag kapag nalaman niya na siyang escort. Mauuna na roon ang binata dahil may iba pa umanong aasikasuhin bukod sa pagsakay sa floating casino mula sa Hong Kong. Maglalayag pa ang EA sa South China patungong Manila Harbor at tuloy pa sa Korea. Titiisin na lamang niya ang iisang linggong paglutang sa karagatan sa kainang yate. Pagbaba naman niya muli sa lupa, ay may naghihintay na ang another 50,000 sa kanya. Solve ang problema niya. Lihim siyang dumalangin na sana naman ay hindi mapasama ang dangal niya bilang babae sa kapalit na isang daang libong piso. Victoria Harbor, Hong Kong Don't tell me si Audrey ang magiging escort ko kasi. May kalakip na kaunting galit ang paninita ni Jacob. Hindi niya alam ang ukol dito dahil nauna siya ng tatlong araw sa kasintahan. Ang usapan nila ay susunod dito sa Hong Kong si Cassie kasama ang magiging lady escort niya. Hindi sasakay sa Empress Alexandra ang nobya dahil sasamahan itong ina sa Kowloon. He was not mad at Cassie or Audrey. Nasupresa lang talaga siya. Nagulat siya sa nalaman na nakapag-escort na si Audrey bago ang trabahong ito sa kanya. Tingin niya kasi ay masyadong fragile at prim ang dalaga para sa ganitong uri ng profesyon kung si Kasi nga na may pagka-adventurous ayaw niyang pasakayin sa floating casino. Si Audrey pa. I needed a lady escort now. A room decorator. Marunong ka bang magluto ng poker? Baling niya kay Audrey. Umilingan dalaga. Jacob, hindi mo naman sinabi sa akin na kasama sa kriteria yan. Sana napaturuan ko siya. Salo ni Cassie. EA is a floating casino. A gambling den. Alam mo yan. Of course we have to play. What do you expect us to do here? Magpanggap na honeymooners? Sa totoo lang, gusto niyang ideyang iyon. Nang makita ng dalawang babae na determinado siyang huwag isama ang sino man sa kanila. Saka lang nagsalita si Audrey. Sir, pumayag ka na na ako ang mag-escort sa'yo. Nakuha ko rin kasi ang kalahati ng bayad. Gastusin ko para pang ospital ng aking kapatid nagastos ko na nangingilid ang luhang pakiusap ng dalaga. At saka huwag ka nang magalit kay kasi dahil ako ang nagpumilit. I badly need this job sir. Waterworks? Naiiling at tahimik niyang saad sa sarili nang sumungaw ang butil ng luha sa mga mata ni Audrey. Guaranteed to soften his heart. Para siyang nakinig sa MMK sa radio sa maikling kwento ni Audrey. Hindi naman bato ang puso niya para hindi maantig sa kalagayan nito. At saka, mabuti na rin siya ang nasumpungan nitong parokyano dahil kung iba ay baka mapariwara pa ang babae. Itinaas niya ang dalawang kamay tanda ng pagkatalo sa argumento. You win, ladies. Yes, ang bait talaga ng boyfriend ko. Natutuwang saad ni Cassie. Niyakap siya nito at hinalikan sa pisngi. Parang nakababatang kapatid na naglalambing sa kuya. Binalingan nito si Audrey at may iniabot itong isang maliit na foch. Good luck, Audrey. I'll see you in Manila next week. Enjoy the cruise. Welcome aboard Empress Alexandra. Masiglang pagbati ng stewardess sa mga pasahero ng yate na sunod-sunod nang nagsisidatingan. Sa loob ng isang oras ay maglalayag na ang prestihisyosong wandering casino. Kung sukat at laki ang pag-uusapan, mas maliit sa karaniwang luxury cruise ship ang EA. Pero pagdating naman sa service at amenities, hindi pa uhuli ang 213 feet mega yachts na ito. Puro elestista. Ang pasahero na karamihan ay naroon para maglustay lang ng pera. The yachts had five deck above sea level and two deck below. Mayroon itong helipad sa sand deck. Lahat ng amenities na makikita sa mga luxury cruise liners ay available rin dito. Pero ang pinaka-highlight na offered extravaganza nito ay ang 24 hours casino session. Oh, newlyweds! Welcome aboard, Signor. Signor and Signorina. Agad na nalapitan ng isang krusi na Jacob at Aubrey para tulungan sa kanikanilang dala na mga gamit. Thank you, VIP suit. Maharani room. Tukoy ni Jacob sa kabi ng kanilang o okupahin pagkatapos ay iniabot sa steward ang access card. Sa hagdan tayo dumaan para sa familiarize na lugar. Malamig na sabi nito kay Audrey. Hinayaan nilang mag-elevator ang may dala ng kanilang mga gamit. Sir, sorry talaga. Mapagkalumbaba ang ani ni Audrey na nakasimangot na binata. Pangako, gagawin ko ang lahat magampanang kulang ang trabaho ko. Para magawa mo yan, ipangako mo. Umpisahan mo sa pagtawag ng pangalan ko. Hindi, sir. Saan ka naman nakakita ng lovers na sir at ma'am ang endowment? And you the better cling to my arm. Inilahad nito ang braso. Iisipin ang mga nakakita. Ay nahihiyak ang kasama mo ko. Oh, yan! Kumapit siya sa braso nito. Sa una ay hindi siya komportable Pagdating nila sa taas ng grand staircase ay halos yakap na niya ang braso nito. Thank you Jacob. Sincero niyang pahayag. Hindi man ito nagkomento sa pasasalamat niya, ay okay na rin. At least, bahagya itong umiti. Parang ang dami kong nakikitang mukhang Pinoy. Yung isang yon, pamilyar sa akin ang muka. Basag niya sa yelo sa pagitan nila. Manuelito Rabanal, congressman from Ilocos Region, may ilang taga-media ka rin nakikita, like him. Itinuro nito ang host sa isang travel and adventure show sa Pilipinas. Sa impresyon niya, I'm harmless naman ang yate sa totoo lang. Ay napakasosyal pa nga. Para siyang nakapasok sa isang five-star hotel. Ang sabi ni Cassie ay ayaw ro itong isama ni Jacob. Naisip niyang siguro na mag escapade lang ang lalaki kaya ayaw nang may kasamang girlfriend. Well, ako ang magiging warden ng gwapong businessman na to para sa girlfriend niya. Saka lang siya bumitaw sa braso nito nang marating nila ang cabin. Narat na nilang naghihintay na roon ang steward na may dala sa mga gamit nila. Shaw, enjoy your stay. Sabi ng crew bago ito umalis. Mas maliit sa typical na hotel room ang cabin pero hindi naman masasabing masikip. May visitor lads na withdrawable curtain ang nagsisilbing division. Sleeping area kung saan tampok ang malambot na queen size bed. Built-in ang closet at sa dingding ay nakasabit ang 27 inches flat TV. Sumilip si Audrey sa maliit na bintanang naroon. Ang tumambad sa kanya ang asul na asul na karagatan. You like the room? Lumapit sa kanya si Jacob. Parang ibig matunaw ng puso niya sa pagkakangiti nito. Ibig sabihin, hindi na ito galit sa kanya. Super! She smiled back. Kahit nga dito na lang ako magstay at hindi na lumabas hanggang sa makarating sa Manila Port, okay lang. Talaga? Mabuti nabanggit mo yan. That's what I'm planning to tell you na bawal akong lumabas? Hindi naman. Kapag hindi mo lang ako kasama, I want you to look yourself in. Don't roam around especially at night. Maliwanag ba tayo? Yes. Opo, itay. Tama si Kasi. Masyadong protective si Jacob. Madali siyang magkakras sa mga lalaking may pagkaprotective. Gentleman, gentleman, may one point na ang lalaking ito, na to mention na lagi nitong pinapakaba ang puso niya. Mahilig ka ba sa nightlife? Hindi masyado, tugon ni Audrey. Pero ang totoo niyon ay wala talaga siyang hilig. Sakto lang, kayang-kaya kitang samahan sa kasino hanggang madaling araw. Pagsisinungaling niya. What card games do you know? ani ni Jacob habang inooperate ang television gamit ang remote control. Patay. Tong it at solitaire lang. Iaayos ko na ang closet ng mga damit. Iwas niya habang binubuksan ang zipper ng suitcase at nagdasal na huwag na sanang pag-usapan. Inuna niyang isaayos ang damit ng kasama. Meron ba ditong kailangang ipa -a? ipaplantya sa akin? How about majong? Hindi nito pinansin ang tanong niya. Hinaayaan niya ang sarili na mapangiti, tutalay nakatalikod naman siya sa kausap. Anong klaseng conversation ito? I might as well answer his question with another question. Mahal siguro itong Victorino luggage mo, no? Mukhang matibay ang inner fabric lining. Nakapaglaro ka na ba ng kahit na anong Slot machine. Sa right side ko, ilalagay itong mga shirt ha. Kapag hindi mo pa rin alam laruin, kahit simpleng... Rollet lang. Ibababa na kita ngayon din. Doon sa harbor. She heard him shackle, kaya nilingon ito ni Audrey. Nakakalata na rin pala ang binata sa tinatakbo ng usapan nila. It warmed her heart to hear him laugh, to see him smile. Dati... Napaplastikan ako sa ganyang iti Pero bakit kapag ka ikaw It seems so cute and real Hindi niya napigil na sabayan ito sa pagtawa And together they laugh as their own silliness Napaamin siyang first time niyang magkasino Hindi na nito tinutuo ang bantang pabababain siya sa yate Tinulungan pa siya nitong mag-unpack ng mga bagahe At dito po natatapos ang chapter 3 ng aking kwento. Muli po, maraming maraming salamat po and God bless all.